my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me. Hi guys! Kainan na naman tayo! So iluluto ko na ngayon pang malakasang spaghetti ko. Nagpakulo na ako ng tubig para sa pasta. And syempre di mawawala yung hiwa-hiwa lang ni Mami G. So ayan, hihiwain ko na nga yung hotdog, yung mushroom, sibuyas, pati na rin yung bawang. Nakalimutan ko nga pala yung bell pepper pero okay lang. So heto na nga, nabitin kasi yung anak ko sa Jolly Spaghetti kaya gagawan ko siya ng Mami G Spaghetti. So ayan, kumulo na yung tubig, nilagyan ko nga lang siya ng mantika para di magdikit-dikit. And syempre hinangon ko na at nilagyan ko rin siya ng tubig. Natuluan ko na siya. O ayan, magigisa-gisa na tayo. Gigisa ko na nga yung bawang, sibuyas, mushroom, hotdog. Ayan, gisa-gisa. At pag medyo brown na, ibubuhos ko na nga yung ating spaghetti sauce. Siyempre, yung favorite kong halo-halo lang, halo-halo lang. Tsaka ko na siya titimplahan at yan nga, nilagyan ko na ng reno dahil nakita ko yan sa TikTok. So, gumawa rin ako ng garlic bread para match sa spaghetti. So, ayan nga nung nabitin siya sa Jollibee. Kaya yan, spaghetti ni Mami G!